Anong nangyari? Bakit ang traffic sa SRP? Nagbangga di ay tuloy. What? Tas guba ang giba-giba. Tabungtagan. Kabungkag na. Sorry? NANI? Oh my god. Oh my god. Ito na yung stock ko mga bay sa aking brake pad. Pudpod na. Papalitan natin ito ng Bendix brand na brake pads. Ang swak pala ng brake pads natin ay sa XRM Trinity. Yon ang ginagamit ko ngayon sa aking Easyride 150N. Ito na yung bagong brake pad na ang brand ay Bendix mga bike. Nandito pala tayo ngayon sa Scoot Garage para magpalit ng brake pads. At yung bola natin, papalitan din natin ng 15 grams. 12 grams kasi ang gamit ko ngayon, pero medyo ma-vibrate siya at iba yung takbo niya pag may angkas. Ayan na mga bay, tapos na. Napalitan na natin ang brake pad sa likuran.
Oh my God. Tanga talaga. All right, mister. What do you think you're doing? Bago natin matisting ang 15 grams na bola mga bay, ay shout out muna kay Julie Grace. Mas maganda pala gamitin ang 15 grams na bola mga bay. Wala ka nang maramdaman na vibrations kahit may angkas. Kasama ko ngayon mga bay ang aking OBR at smooth lang yung takbo namin. Sa next video ko mga bay, papalitan natin ang stock na clutch spring at ang ipalit natin ay 1000 RPM na clutch spring. Sa na-observe ko ngayon mga bay ay smooth lang ang takbo niya at hindi na siya nahihirapan pag may angkas. 15 grams na bola at naka-group bill ang Easyride 150N ko ngayon. Huwag kalimutan mga bay mag-subscribe sa aking channel at i-press yung notification bell. Salamat sa inyo 1,355 subscribers. Salamat! Many hours later. Thanks for watching. Motor Vlog.